Sweeper ako, sweeper. This is the view. This is the rice field. Mag-on po ko. I-on po rin ako isa. Na ako'y sugas loyo. Buutan tong kuha na Rivera. Nili mamidpid. Dere ra. Naong ra, naong. Dere ra. Dere ra. Oh, kana. Puli na lagi. Sige. Oh, masinita. Gampang ay. Luya gi ko ato pod. Kuyon sa tato. Gagumero ba kay Ruwa? Kailangan na ako. Kaya ka mo tayo. Kasi kulang na hangin din, no? Para maray. Kanan. Napawang ka mo ang GoPro. Mga aming batsoy din. Nagawon, batsoy. Oh, alright. Ano na yung mong batsoy, right? Ano kami? Gusto na videoan. I love Dalagit. Yay. Goodbye Dalagit. Segundahan.
Last hunat ko dire. Ayo. Oi.